Tara, Bisay! Pie as crowd, dalawa lang. Para sa parating nating laban. Bottom Morado, Form 1, magigay para kay Ban. Ang totoo, ikan CDO, mangingal para kay Zen Luke. At sa kaluwa ko naman, Mandawi City represent, magigay para kay Mr. Lefty. Gubat 14, Zen Luke versus Mr. Lefty, magigay sa mga peses para sa kanila pareho.